Hello guys, good morning. So, ano pa, kakaalas 5 pa lang, maaga kami nagbukas kasi magang umalis si Papa at pumuntang ang palengke. So, siya yung taga palengke natin every day. And actually today is Monday. And ang Monday is nagpapahinga talaga kami. Pero ayun, pero meron kaming delivery today kasi nga kahapon Sunday medyo ka-relax kami kahapon after magsimba. By the way pala kahapon after 3 years ata guys, 3 years na simula na nag-pandemic, lang kami, online service, lagi lang kami naka-online, ganyan. And kahapon finally talagang nakapagsimba na kami. And I'm so happy, I'm so thankful talaga na ayun, talagang finally nakasimba na talaga kami din personally na pumunta talaga dun sa aming church. And ayun, sa CCF pala kami guys, ayun. And today, aga kami maglalaba kasi yung labahin namin. And I don't know kung may bagyo kasi talagang ang lakas ng ulan, ilang araw na. Pero, yun, maglalaba tayo sa labas. And, si Hagrid tulog pa pala. So, nagkalat yung aming bahay. Kailangan ko maglinis. And, wait, kailangan ko magbra. Hindi pa ako nakapag-bra. Baka may bibili ngayon, wala akong bra. Guys, good morning. Ayan, ito yung lettuce natin yung pinagkita ko kay Papa. Ayan. So, ang gagawin ko dito, magano ako ng kasi naubos yung baking soda. So, inaano ko muna sa baking soda pag ganitong kinakain, diretso yung gulay, yung niluluto. Kasi syempre, may mga dyan, chemicals and mga everything. Ayan, lalagyan ako ng konti baking soda. Ayan. Konti lang. Tapos water. So, ayan guys. Ito, kaya lang natin sa tubig. Gamay naman nga lettuce pa mo 15 eh. Lala ba? Mahal maging lettuce din. So, mas mahal magkasakit. Huwag may lasa. Pure tubig naman na siya. So, ayan. So, yan siya guys. Kita nyo ba? Yung ating lettuce. So, set lang natin siya dyan. Tapos, ito, century tuna. Ayan. Century. Laki na century na yung ko. Tapos, kunan natin ng water. Mayonnaise ball. Tapos ilalagay natin yung sobra namin kagabi. Hindi to plain, lang siya, sandwich bread talaga siya na may flavor. So ito lang yung available. Ito lang yung ilagay natin. Masarap to, merong celery.
Kaso, ano tayong celery. Dati, gumagawa din ko nito, naalala nyo, kung sa ano, sa Pink House. Gumagawa ko dito dati. Nilalagyan ko ng celery si Papa, hindi ko makain nun. So, ayan. Papalaman namin ito sa bread. Kasi nakakasawa na rin yung itlog eh. So, ayun guys, flex ko lang kasi hindi chika ko sa inyo next time yung ano. Pero ayun si Papa, milagro ang bumili ng prutas. Kasi hindi talaga siya bumili ng prutas at saka gulay. You know? And then, yan, bumili din siya ng egg. Ang binibili namin na egg, dirty egg. So, ayan. So, dirty talaga siya. Dirty egg. Pila ang tray, ano pa? 100. 100. O, diba? 100 lang. Patao sa pa. So, 100 pesos lang yung tray niyan. Hinuhugasan lang namin yan. Tapos, pag niluluto. So, mas mura siya. Hindi ko alam baka dirty egg yung binili niya. Pero may mura din naman na malinis niya. So, yan. So, gagawin natin ngayon. Mag-ano tayo guys, ha? Alex una. Ay, di taas. Ay, narito sa cuttings. Ayan. So, ayun. So, tapos ito, kanina ko to guys. Binabalot ko to sa cling wrap para maano siya yung freshness niya kasi madaling masira to eh. Diyan lang muna yan. So, ngayon gagawa tayo ng breakfast kasi pinagda-diet nga. Nagda-diet pamilya ko ngayon guys kasi si Papa you know na kasi simula nung hindi na ako yung nag-grocery sa aming pagkain. Bihira na lang kaming kumakain ng guys kaya lagi kong inaano si Papa na bumili. So, naman na bumili talaga siya. So, lalagyan natin. Uy. Full storage na ako. Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a So, habang si Papa ay pinag-ano ko muna ng itlog, mag-display muna ako sa aking mga paninda. So, ito yung aking dito guys. Buhay-buhay. So, si Papa yung pinabili ko ng mga, pag mayroong mga konti-konti na kulang, ayun, kasi si Papa everyday siya umaalis. Kaya siya yung pinapili ko. Yung mga kulang dito sa tindahan, ganyan. Wala din yung maungak siya. Mentos pa. Nasad. Kaya nito, hindi tama yung pagpili. Pero okay lang. Hilahos man ka dyan. Hilahos ka. So, ayun guys, yun yung ating buhay-buhay dito everyday. And, ayun, medyo mainit, no? Painit, nasa gawas din pang. Kahuman lang ni mo di ay. Display pag ako. So, sa next video.
video, i-check up sa inyo yung aming ano sa pera namin guys, kung sinong humahawak ng pera namin. So, yung pag-usapan natin this time. Galing. Bukan na mayonnaise? Mayonnaise. Bukan ka? Wala. Wala. Pasak mo na ito. And I want Dali, no? the day without you. Patilaw? Kampapa na, uy. Ano na ako? Papadikat ng dugol. Duyo. Hi sa vlog. Hi vlog. Hey guys. Uy, So, first time yung makikita kaming kakain sa kailangan. Pray. Charlotte na safety na si Barsa ng lot na dagang blessings mga patlot na dagang halim mga patlot na mga safety may driller at pupa sa eskwela na kolod sa ng lot. Ano lettuce ni? Ayun, nagtanggal ang lettuce. Ay. Ano lettuce? Pike. Hindi pa lang nakita yung kinakain namin. So, ayan. Tapos na kami.